Matapos niyang makapagsalita, agad niyang itinarak sa harapan ng mga aswang ang kanyang 2 punyal. Nang masilayan ng mga nilalang ang talim nito, halos hindi naman yun mapakali sa kanilang kinaroroonan na parabang labis na nasisindak sa ginawa ni Pekto. Dahil sa kanilang pagpupumiglas, kung kaya't hindi nila lubusang napagtanto na ang lubid sa kanilang mga katawan ay dahan-dahang humihigpit. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng aswang nang masipat nitong nakabigti ang isa niyang kasama sa lubid ng kamatayan. Bagaman nais niya itong tulungan, alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa kundi ang manood hanggang sa huli nitong hininga. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, tuluyan na ngang binawian ng buhay ang aswang na patuloy na nagpupumiglas sa lubid ng kamatayan. Manong, kung ayaw mong matulad sa kanya, iwasan mong gumalaw. Hindi mo ba napapansin? Humihigpit ang lubid sa oras na nararamdaman nito ang pagtutol ng iyong katawan sa nais nitong mangyari. Wika ni Pekto sa 2 aswang na halos hindi na alam ang gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na inumpisahan nila Padre Dama ang pagtatanong ukol sa ginagawa ng mga ito sa naturang bundok. Tinanong din nila sa mga ito ang tungkol sa mga katawan ng taong lantaran nilang ibinibilad sa ilalim ng araw. Nang marinig ng mga aswang ang kanilang sinabi, tanging pag-aangi lang naman ang kanilang naging kasagutan habang patuloy na tinititigan ng napakasama ang grupo ni Pekto. Dahil sa napakasamang pagtitig ng mga ito, kung kaya't napilitan si Pektong gilitan ng leeg ang isa sa mga nilalang upang sindakin ang iilang na iwan. Matapos niya itong gawin, agad naman niyang binitay patiwarik ang nanghihina nitong katawan upang pabilisin ang pag-agos ng dugo nito sa lupa. Maya-maya pa, doon na nila nasipat ang pangingisay nito hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na itong binawian ng buhay. Palagi niyong iisipin, hindi lang kayo ang demonyo. Kung inakala niyong mas demonyo kayo sa amin, nagkakamali kayo. Ngayon tatanungin ko kayo, saan niyo kinuha ang mga karning ibinibilad niyo rito? Seryosong tanong ni Pekto. Sa bayan ng Manito. Kinuha namin sila sa Manito. Alam naming mali ito pero inililigtas lang namin ang aming mga buhay. Mamamatay kami. Mamamatay kami pag hindi kami kumain ng isinumpang karne. Papasigaw na sagot naman ng isang aswang habang patuloy na ibinubuhos ang kanyang lakas makawala lamang sa lubid ng kamatayan. Dahil sa kanyang pagpupumiglas, kung kaya't humigpit ng husto ang lubid hanggang sa tuluyan na nitong madurog ang kanyang mga buto. Sa paglubog ng lubid na yon sa dibdib ng aswang, nakarinig sila Pekto ng mga nagsisibali ang buto na siyang naging sanhi upang mapasigaw yon ng husto habang patuloy na nagpupumiglas. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na din itong nawala ng buhay, kagaya ng kanilang kasamang nauna ng mamatay. Matapos mapag-alaman nila Pekto ang mga bagay na nais nilang marinig, agad naman niyang inutusan si Simeon na pugutan ng ulo ang mga nilalang. Wala silang patatakasing buhay sa mga ito, gawa ng alam nilang maaaring mabuhay ang mga aswang na yon sa paghihigante at kasamaan. Matapos maibigay ni Pekto ang utos, agad naman yung sinunod ni Simeon ng walang pagdadalawang isip. Minuto lang noon ang dumaan ng tuluyang bawian ng buhay ang mga aswang at kasabay nito ang mabilisang pagliyab ng kanilang pinagpupugaran dahil sa pagsunog doon ng 2 binatang antingero na kasama nila Padre Dama. Sa pagbalik nila sa paanan ng bundok, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay na parabang walang nangyari. Si Pekto noon panay pa ang pakikipag-usap sa kanyang maestro ukol sa kanilang gagawing plano pagdating sa bundok ng Pulog. Padre, sa tingin niyo po,
Sapat na po ba ang aking lakas para kaharapin ang demonyong tinutukoy ni Tandang Impong? Mahinahong tanong ni Pekto habang sila'y naglalakad. Nang marinig ito ni Padre Dama, agad naman yung napatingin sa kanya habang nakangiti. Sa tingin ko, Pekto, handa ka na. Marami ka ng pinagdaanan at masasabi kong bihasa ka na sa iyong larangan. Ngunit ang kapangyarihan ay baliwala kung hindi ito ginagamitan ng karunungan. Palagi mong tatandaan, walang mas hihigit na abilidad sa mundo, kundi ang kakayahan mo at katalinuhan magpasya bilang isang tao. Sagot naman sa kanya ni Padre Dama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, paulit-ulit siyang binibigyan ni Padre Dama ng mga matatalinhagang salita upang mas lalong pataasin ang kanyang paghahangad na makipagdigma. Hindi kasi sila maaaring dumating ng pulog na kulang ang kanilang mga moral, gawa ng maaaring ito ang magpabagsak sa kanilang mga hangarin. Dagdag pa ni Padre Dama, mas mainam na dumating sila doong nag-uumapaw ang kanilang pagmamalabis na matalo ang demonyong matagal na nilang balak magapi. Kinahapunan pagkalabas nila sa bundok ng Kabanbanan, agad naman silang dumiretso patungo sa pang-anim na bundok na kanilang madaraanan. Dahil sa medyo maaliwalas na noon ang lugar, kung kaya't nagpasya silang doon magpalipas ng magdamag. Hindi naman noon tumutol sila Padre Dama sa kadahilan ng aminado din ng mga ito sa pagod na nararamdaman nila. Habang pinagmamasdan nila ang paglubog ng araw, naging abala naman sila noon sa pagsisiga ng mga sulong magbibigay sa kanila ng liwanag sa madilim na paligid. Nag-umpisa na din noong magluto ang dalawa nilang kasamang binatang antingero nang sa gayoy hindi na maabutan ng lalim ng gabi ang kanilang hapunan. Ilang minuto pa ang lumipas kahit papaano'y nakagawa na ng mapagtutulugan sila Pekto. Hindi na siya noon nag-alala sa mga magbabantay dahil tatlo naman silang magsasalitan. Sa pag-uumpisa ng kanilang maliit na salo-salo, inilahad sa kanila ng binatang antingero na ang lugar na kanilang kinaroroonan, madalas na dinaraanan ng mga engkanto at iba't ibang lahi ng mga aswang. Dagdag pa nito, na kahit ilang beses na nilang nakita ang pagmamarcha ng mga nilalang patungo sa bundok ng Pulog, walang makapagsasabi kung ano ang pakay ng mga nilalang na yon sa lugar na kanilang pinupuntahan. Nang marinig ito ni Padre Dama, doon niya tuluyang napagtanto na maaaring nag-uumpisa na ang pagtawag ng dyablo. Kalimitang nagaganap ang ganoong kaganapan sa tuwing merong isang makapangyarihang demonyong kagaya ni Baal ang tumatawag sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dalawa lamang ang maaaring patutunguhan ng mga nilalang na nakinig sa kanyang pagtawag, at ito ay para sa alay o kundi naman kaya'y sakripisyo upang mabasag ang tanikalang ilang daang taonang nakagapos sa kanyang katawan. Matapos ang kanilang pag-uusap, inilahad sa kanila ni Padre Dama na wala na silang oras na dapat sayangin. May haka-haka na kasing umiikot sa isipan ni Padre Dama na maaaring matagal nang nakawala sa kulungan nito ang dyablo. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga sila Pekto, nakarinig sila ng pagtunog ng isang tambuli sa tuktok ng bundok. Ang tunog nito ay halos nakakapangilabot na parabang may isang masamang kaganapan ang babalot sa buong kalupaan. Dahil sa pagrinig nila sa bagay na yon, napilitan silang mag-alsabalutan ng kanilang mga gamit at tumungo sa masukal na bahagi ng bundok. Pinatay din nila ng maigi ang ginawa nilang siga sa kanilang pinagpapahingahan upang hindi yun mapansin ng mga nilalang na maaaring dumaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamatsyag, doon na nila tuluyang nakita ang lehiyon ng mga demonyong naglalakad patungo sa bundok ng Pulog. Nasa dalawang hanay ang mga ito at nababalot yon ng mga matitibay na baluti sa kanilang katawan.
Ang iilan sa mga ito ay merong mga tambuling dala na paulit-ulit na tumutugtog habang sila'y nagmamarcha. Rinig na rinig din noon nila Pekto ang pagsisiangil ng mga ito na para bang hindi yun komportable sa kanilang dinadalawang wangis. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa ring dumadaan ang lehiyon ng mga demonyo sa harapan ng lugar na kanilang pinagkukublian. Hindi sila nito napapansin sa kadahilanang maiging nakakubli ang kanilang presensya sa paligid. Maya-maya pa, tuluyan na ngang natapos ang pagdaan ng mga engkanto at aswang na siyang nagbigay sa kanila ng kapangi-pangilabot na kaganapan. Ayon kay Pekto, na habang pinagmamasdan niya ang hukbong yon, ramdam na ramdam niya ang kakaibang presensya ng mga diablong sumasabay sa mga ito. Labis din siyang nababahala sa mga kakaibang nilalang na karamihang alaga ng mga aswang at matataas na uri ng engkanto. Dagdag pa ni Pekto na kung magkataong maabutan nila ang mga nilalang na yon sa bundok ng Pulog, hindi nila alam ang kanilang gagawin. Bukod sa konti lamang ang kanilang bilang, wala din silang sapat na lakas para pagsabay-sabayin ng mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nananatiling tulala lang naman noon sila Pekto sa kanilang kinaroroonan. Ang dalawang binatang antingero noon ay maiging hinahawakan ang bunganga ng dalawang kalabaw upang hindi yun mag-ingay. Nang mapagtanto nilang wala ng panganib sa lugar, marahan naman silang bumaba sa paanan ng bundok. Pagdating nila sa lugar na pinagdaanan ng mga nilalang, agad naman nilang nasipat ang mga yapak nito sa lupa na dahan-dahang naglalaho sa tuwing ito ay nasisinagan ng liwanag ng buwan. Padre, totoo po ba ang mga nilalang na nasilayan natin kanina? Pakiramdam ko kasi parang mga ilusyon lang sila ng nakaraan. Nagtatakang tanong ni Pekto sa kanyang maestro. Totoo yun, Pekto. Akala mo lang ilusyon pero totoo ang mga bagay na iyong nakita. Bakit? Nag-aalangan ka bang kaharapin ng demonyong si Baal? Hindi pa naman huli ang lahat para umatras. May pagkakataon pa para sa bagay na yan. Sagot naman ni Padre Dama. Nang akmang sasagot na si Pekto sa kanyang maestro, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang isang kulay pulang liwanag na naglalakbay patungo sa kalangitan. Segundo lang noon ang dumaan nang mabilisan yung naglaho at kasabay nito ang pagkulimlim ng kalupaan sa gitna ng gabi. Maya-maya pa, bigla naman silang napasilong sa kakahuyan nang biglang bumuhos ang napakalakas na pag-ulan. Dahil sa wala sila noong dalang pananggalang sa ulan, kung kaya't napilitan silang maghanap ng yungib na maaari nilang paglipasan ng gabi. Hindi naman sila gaanong nahirapan sa paghahanap, gawa ng napakaraming tipak ng bato noong naroon sa paanan ng bundok. Nang makahanap na sila ng angkop na pagpapahingahan, agad naman nilang ipinasok ang kanilang mga kalabaw dahil doon nakalagay ang kanilang mga gamit. Ilang minuto pa ang lumipas, nakapagpatuyo na nga sila Pekto ng kanilang mga basang kasuotan. Muli din silang nag-init ng tubig nang sa gayoy kahit papaano'y mainitan ang kanilang mga nanlalamig na kalamnan. Habang nagpapahinga sila Pekto, napagpasyahan nilang pag-usapan ang mga kaganapan na kanilang nakita sa lugar. Palaisipan kasi ang mga pangyayari sa kanila noon, gawa ng ang iniisip nila, sino ang may gawa ng liwanag na tumusok sa langit. Hindi naman kasi nila maaaring pagbintangan ang lehiyon ng mga demonyong kanilang nasaksihan, sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na kasalukuyang naglalakbay pa ang mga ito nang maganap ang mga pangyayari. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ni Padre Dama na wala nang ibang may kakayahang gumawa ng ganoong abilidad kundi ang kanyang lolong matagal nang yumao.
Minsan na din kasing inilahad ng kanyang ama ang ganoong kapangyarihan ng kanyang lolo noong gamit pa nito ang agimat ng 7 mata ng Diyos. May kakayahan ka ring gayahin ng ganoong abilidad, Pekto. Pero, nakadepende na lamang yon sa lalim ng karunungan mo. Batid kong hindi basta-bastang gumagawa ng ganoong ritual. Ano man ang magiging resulta nito, maaaring hindi papabor sa ating grupo. Wika ni Padre Dama matapos nitong mailahad ang kanyang istorya. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, nangako siya sa harapan ng kanyang maestro na kahit anuman ang mangyari ay hindi niya gagamitin ang ganoong uri ng abilidad. Nararamdaman niya kasi noon sa ritual na kanyang nasilayan na upang maisakatuparan ang ganoong kakayahan, kinakailangang yumakap mismo ng nagtataglay ng agimat sa demonyong naghahari sa impyerno. Dagdag pa ni Pekto na bagaman nakokontrol na niya ang agimat ng 7 mata ng Diyos, meron pa rin siyang nararamdamang kakaibang puwersa na nagpupumilit kumawala sa kaloob-looban nito. Hindi niya masasabing panig sa kasamaan ang agimat, at lalong-lalong hindi niya rin masasabing panig sa kabutihan ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Kumbaga, nasa gitna lang ito at nakadepende na lamang sa tumatangan kung anong puwersa ang kanyang yayakapin. Matapos nilang mag-usap, wala ni isa sa kanila ang nakatukoy ng pinagmula ng liwanag. Maraming haka-haka silang pinag-usapan, subalit ang lahat ng ito ay pawang kuro-kuro lamang at walang basihan. Sa pagsapit ng umaga, muling ipinagpatuloy nila Pekto ang kanilang paglalakbay sa kabundukan ng Pulog. Pagpasok nila sa teritoryo ng bundok, bumalot sa kanilang katawan ang napakaraming salot sa paligid. Animoy kahit napakalusog ng kagubatan sa lugar, meron pa rin doong kabulukang naghihintay na matuklasan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakasilay sila Pekto ng 3 hukluban sa looban ng kagubatan kung saan binabalot ito ng kadiliman. May mga daladalang tungkod ang mga ito at kalansay ng kamay ng isang tao. Dahil sa kanilang mga nakita, nagpasya silang lapitan ang mga hukluban upang matanong ukol sa kanilang ginagawa sa lugar. Bagaman nararamdaman nila ang kadilimang bumabalot sa katawan ng mga ito, pinili pa rin nilang huminahon sa pagbabakasakaling meron silang makukuhang impormasyon sa mga nilalang na yon. Nang makalapit na sila sa harapan ng mga ito, agad naman silang nilapitan ng mga hukluban at hinawakan ang kanilang mga pisngi ng walang pag-aalangan. Ilang ulit man nila itong itaboy, ngunit nakakapagtakang hindi sila nito nilulubayan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Pekto nang masipat niya ang mga huklubang dahan-dahang nagbabago ng anyo. Nag-umpisa na ding magliwanag ang napakadilim na paligid ng kakahuyan na para bang bumaba ng husto ang araw sa kalangitan. Sa pag-alis ng mga hukluban ng mga kasuotang nakabalot sa kanilang pagmumuka, tumambad sa kanilang mga mata ang napakagagandang mga dilag. Habang pinagmamasdan ito ni Pekto, tuluyan na niyang hindi namalayan na nasa ilalim na pala siya ng impluwensya ng kapangyarihan ng mga nilalang. Sumama ka sa amin, Pekto. Dadalhin ka namin sa lugar na hinahangad ng iyong puso. Payapa sa lugar na yon. Wala kang iisipin kung ano-ano. Wika ng dalagang paulit-ulit na dumidikit sa kanya. Pagkarinig ni Pekto ng sinabi nito, walang pag-aalangan naman siyang sumama sa kabila ng pagtutol ng kanyang puso. Kahit anong pagpupumiglas din o ng gawin ni Pekto, tila ba wala siyang kakayahan na tutulan ang anumang iniutos sa kanya ng hukluban. Hindi niya rin noon matawag-tawag si Simeon at ang iba pang gabay ng mutya ng kalaykay na para bang hindi siya nito naririnig. Ilang minuto pa ang lumipas, nawala na sa kanyang isipan ang tungkol sa diablong naninirahan sa pulog
na siyang naging sanhi upang tuluyan na siyang mahulog sa panlilinlang ng hukluban. Nang akmang isasagawa na ng nilalang na yon ang kanyang binabala kay Pekto, sa hindi malamang dahilan, nalusaw ang pagmumukha nito. Pagsilay ni Pekto sa pagmumukha ni Padre Damang nangungusap sa kanyang harapan, agad namang bumalik ang kanyang diwa sa kanyang katawan. Pekto, gumising ka! Pekto! Naririnig mo ba ako? Pekto! Paulit-ulit na sigaw ni Padre Dama habang patuloy nitong iminumulat ang kanyang mga mata. Nang magkamalay na si Pekto, dali-dali naman siyang napatayo sa kanyang kinahihigaan upang mapagmasdan ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya nasipat ang 4 na huklubang nakatitig sa kanila, habang ang 2 sa mga ito ay patuloy pa rin kinokontrol ang diwa ng 2 binatang antingero. Dahil sa pangyayari, kung kaya't mabilisan namang tinawag ni Pekto ang gabay ng mutya ng Kalaykay upang makatulong sa nalalapit nilang pakikipaglaban. Sa paglitaw ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong inutusan ni Pektong iligtas ang 2 pa nilang mga kasama na kasalukuyang nasa kamay ng mga nilalang. Nang masipat ng mga hukluban ang papalapit na si Simeon, bigla namang nagsipulasan ang mga ito, dala-dala ang katawan ng mga binatang antingero. Sa ginagawa nitong pananakbo sa buong paligid, panay naman ang ginagawa nitong paghalakhak na para bang hindi sila seryoso sa ginagawang pag-atake nila Pekto. Maya-maya pa, napilitan na siya noong gamitin ang lubid ng kamatayan, ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla itong naglaho sa oras na pinakawalan yon ng isa niyang gabay na bihasa sa paggamit ng mahika. Dahil sa pangyayari, agad naman nag-isip si Padre Dama ng isang epektibong paraan para mahuli ang mga hukluban. Nang mapagtanto niyang may kapangyarihan ng krus na basagin ng mahikang pumapalibot sa buong lugar, buong lakas naman niya itong itinaas habang taimtim na nananalangin. Pagramdam niya noon sa pagliyab ng krus sa kanyang kamao, agad naman niya itong itinarak sa lupa habang paulit-ulit na isinisigaw ang totoong pangalan ng Diyos na may likha sa lahat. Maging ang mga matataas na uri ng espiritu ay binabanggit na dinoon ni Padre Dama, mabasag lamang ang mahikang nangingibabaw sa buong lugar. Sa pagliyab ng krus noon sa ilalim ng lupa, tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ng mga hukluban habang patuloy na tinatakpan ang kanilang mga tenga. Ang iilan sa mga ito ay nangingisay-ngisay na sa lupa, tanda na hindi na makayanan ng kanilang mga katawan ang lakas ng presensyang ipinamalas ni Padre Dama. Nang mapagtanto niyang nanghihina na ang mga ito, doon nasipat ni Pekto na animoy dumoble ang bilang ng mga hukluban. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na bumalik ang kalakasan ng katawan ni Pekto na siyang naging sanhi upang muli siyang mapatayo sa lupang kanyang kinalagpakan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na bumalik ang kalakasan ng katawan ni Pekto na siyang naging sanhi upang muli siyang mapatayo sa lupang kanyang kinalagpakan. Ilang minuto pa ang lumipas, inutusan siya ni Padre Dama na tawagin ang mga gabay ng mutya ng Kalaykay upang tapusin ang mga nilalang na nanghihina sa kanilang harapan. Pekto, ikaw na ang bahala sa kanila. Pupuntahan ko na muna ang 2 nating kasama. Wika ni Padre Dama paglitaw ng 3 gabay ng kanyang mutya. Sige po, Padre. Ako na ang bahala rito. Sagot naman ni Pekto. Nang marinig ni Padre Dama ang sinabi nito, dali-dali naman niyang binagtas ang daan patungo sa kinaroroonan ng 2 binata. Dahil sa medyo may kalayuan at kasukalan ang kinalagpakan ng mga ito, kung kaya't inabot din siya ng ilang minuto bago marating ang lugar. Pagsilay ni Padre Dama sa kinaroroonan ng 2 binata,
Tanging pagtawa na lamang ang kanyang nagawa nang masipat niya itong nakasabit sa sanga ng puno. Hindi niya pinagtatawanan ang kasalukuyang sitwasyon ng mga ito, bagkus ay sa kanilang naging posisyon sa pagkakasabit. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dali-dali namang napalapit si Padre Dama nang masipat niya ang mga binatang unti-unti nang bumabalik ang diwa sa katawan nila. Noy, ayos lang ba kayo? May masakit ba sa inyo? Tanong ni Padre Dama sa dalawang binatang nakatitig sa kanya. Okay, grabe, sobrang angas ng episode na to. Iba talaga yung mga gabay ng mutya ng Kalaykay, no? Pero alam niyo, mas na-excite ako kapag nakaharap na nila si Baal. Alam ko marami sa iyo nakakaalam kung sino si Baal. Kaya yung 35 tsaka 36, upload kagad natin yung bukas. Yun lang. Salamat.